Mga Yunions, good morning, DCBTV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the notification button para sa video na upload ko. Ang nga pala Minions, nakawin na tayo dito sa bahay. Salamat pala kay shoutout pala kay Sir Basti, yung area manager nila, at kay shoutout din kay Sir Reggie, yung branch manager nila. Shoutout sa inyong dalawa at sa mga tauhan ng Domino's Pizza. Mga Yans, tikman natin yung Yans, yung binigay nila na Domino's Pizza. Maraming salamat po kay Sir Basti at kay Sir Reggie. First time ko matikman ang Domino's Pizza, kung anong lasa nito. Kung ito ba yung masarap o masarap na masarap. Okay mga Yans, tikman natin. Tara. Yung Domino's Pizza, yung binigay nila mga Yans, buksan natin mga Yans. Tikman natin mga Yans kung anong lasa nito mga Yans. Tara na. Yung Domino's Pizza, masarap na mga Yans. Mga Yans, may dito itong sa gilid, may nilagay silang sauce dito. Ilagay na mga Yans itong sauce ng Domino's Pizza hot sauce. Okay mga Yans, tara na, tikman natin mga Yans. Salamat pala talaga kay area manager Basti sa Domino's Pizza at kay Sir Reggie ng branch manager dito sa Domino's Pizza, dun sa location ng Lingayen, Pangasinan. Salamat sa inyo mga sir, makakatikim tayo ng Domino's Pizza. First time natin matikman ito. Ngayon, tara na, tikman natin. Dito, dito muna siguro sa ito isa. Ngayon, hot sauce, hot sauce. Isa lang man yan ang lagyan natin kasi isa lang yung kainin natin. Pag nilagyan natin lahat, hot sauce to hot maanghang kaya natin ilagay lahat. Mga Yans, tikman natin mga Yans yung hot sauce Domino's Pizza. The light begins here, deliciously hot. Ngayon tanggalin natin yung lamesa. Ayan, may lamesa nga natin. So mga Yans, tikman natin mga Yans Domino's Pizza. Okay mga Yans, tara na, tikman natin yung lasa mga Yans yung Domino's Pizza. Yung na ito yan yung Domino's Pizza, tikman natin. Malambot siya. Maanghang din kasi may sauce. Domino's Pizza. Ayan. Masarap sa mga Yans. Yung yung pizza niya malambot. Tapos yung yung toppings malasahan mo talaga yung toppings. Isang pizza lang mga Yans. Busog na ako, isang pizza pa lang. Guys, maraming salamat na mga panood mo yan. God bless you everyone. Keep safe. Sana sa mabuting kalagayan. Okay, ulitin ko, shoutout kay Sir Basti at kay yung area manager nila at kay Sir Reggie, yung branch manager nila, kasi natikman natin yung Domino's Pizza.
nyo sa panood. And keep safe. And bye-bye!